Hinihiling ko lamang sa inyo na sagutin ng buong katotohanan ang mga katanungang ito. Padre, padre, pwede ho bang bilisan nyo? Mabilis na ngayon, anak. Po, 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 Ah, ikaw, Raul, ikaw ba ay kusang loob na pumarito upang makipag-isang dibdib sa babaeng ito? And... Kasama po natin ngayon dito si Kuya Cesar, ang batikang broadcaster na subok na sa bilis sa kanyang pagsasalita pagdating sa radyo. Uh, magandang hapon na Kuya Cesar, kayo roho na pipisil na mag-moderate sa debate ni na Tito Gingon at Las Ople. Ano masasabi niyo rito? Maraming salamat sa iyo at sa inyong lahat. Ang masasabi ko'y tatanggapin ko ang kanilang alok kanya lang eh, may problema ako. Hindi ba natin mabibilis-bilisan, paubos na ang oras, Kuya Cesar? Ano ang sasabihin niyo? Mabilis na nga yan eh. Ang uh, masasabi ko ay, uh, papano ito? Tatlo kaming nga uh, mabagal, uh, madalang pa. Ay, Sandali lang. Kailang kaya kami matatapos? Marahil, ay marami pa rin ang nakakakilala sa kanya, dahil siya ay sumikat, dahil sa kakaiba, at natatanging radio announcer, na napakabagal magsalita. Dahil sa sobrang bagal niyang magsalita, ay ginawan pa siya dati ng kwentong kotsero, na minsan ikahabang nagaganap ang kodeta, ay siya ang naatasang mag-cover ng nasabing pangyayari. Kaya habang nagre-report ika siya, dahil ika nagkakapotukan na ang mga sundalong nasa panig ng gobyerno, laban sa mga rebeldeng mga sundalo, ay dahil sa sobrang bagal ika niyang magsalita at mag-report, ay natapos na ang putukan at sumuko na rin ang mga rebeldeng sundalo, ay hindi pa rin siya tapos sa kanyang pagsasalita at pagre-report. Mula rito sa ating kinalalagyan na ay patuloy pa rin nating naririnig ang pagpapalitan ng putok ng mga rebelde at ng sundalo ng ating pamahalaan. At bawal din ika siyang mag-report tungkol sa kalagayan ng panahon. Dahil nga sa sobrang bagal niyang magsalita, ay baka ikatapos na ang bagyo, ay hindi pa rin siya natatapos magsalita at mag-report. Bagamat napakabagal niya magsalita sa kanyang programa, ay napakagaling naman niyang magbigay ng payo sa kanyang mga tagapakinig sa kanyang programa sa radyo. Siya ay sumikat bilang isang radio announcer noong dekada 70 hanggang dekada 80. Ito mga lods ang magiging topic ko ngayon. Kung gusto nyo ng ganitong klaseng content, mangyaring pindutin lamang ang subscribe button, at e-click na rin ang notification bell, para lagi kayong updated sa mga susunod kong videos. Halika't, alamin natin ang kwento ng buhay, at naging sanhi ng kamatayan, ng isang veteranong radio announcer, na sumikat dahil sa mabagal niyang pagsasalita. Pero bago ang lahat, ay isang maikling intro muna tayo. Hello mga lodi, welcome to my channel. Sa aking munting channel, ay aking inilalahad ang iba't ibang kwentong sinapit at naging kapalaran ng ating mga iniidolo sa industriya ng pelikula. Musika, sports at politika. Mga kuwento ng buhay nila, tulad ng karamdaman, krimen, trahedya, kamatayan at mga kontrobersyang nagpayanig sa mundo nila. Sila na mga tinitingala natin at minsan nang nagbigay saya, nagpangiti, nagpahanga at nagbigay inspirasyon sa ating kapwa. Ating alamin at kumustahin ang mga kalagayan nila at kung nasaan na sila. Isang paalala, ibig ko lamang pong ipabatid sa mga taga-subaybay at manonood ng munting channel ko, na ako po ay hindi eksperto. Ang mga kwentong mapapanood nyo sa channel ko, ay hindi nagsasaad ng tama, at eksaktong impormasyon, tungkol sa pagsasalarawan sa subject ng topic ko. Ito ay bunga lamang sa aking mga pananaliksik. Maraming salamat po. Si Cesar Lacbonocam, na mas kilala bilang Kuya Cesar, ay isang Pilipinong radio announcer noong dekada 70 hanggang dekada 80. Kilala rin siya bilang Speed Bagal. Si Cesar Lacbonocam ay isinilang noong May 15, 1938, sa Pansinaw, Candaba, Pampanga. Siya ang panganay na anak ni Aurelio at Romana Nukam. Napangasawa niya si Sylvia Villanueva Nukam at nagkaroon ng anim na mga anak na lalaki at ito ay sina Cesar Jr. o June, Arnel, Ranilo, Erwin, Nino, at Jordan. Bago siya naging radio announcer, dati siyang nagtitinda ng balot, at isa rin siyang scrap collector, nangongolekta ng mga lumang dyaryo, at gumagamit ng mga bote na ibebenta sa kanilang local junk shop, sa kanyang bayan. Dumating siya sa Maynila, at nagtrabaho bilang construction painter, bago nakuha ang trabaho bilang isang radio announcer, Matapos siyang mag-audition sa DZMM sa tulong ng kanyang napakanatatanging tinig. Siya ay itinuturing bilang isa sa mga pioneer ng istasyon na kinabibilangan ni Nanoli de Castro at Ernie Baran. Iningatan niya ang trabaho sa loob ng maraming dekada. Hindi nagtagal ay pansamantalang naudlot ang kanyang karera nang magsara ang ABS-CBN noong 1972 dahil sa martial law. Noong dekada 70 at 80, nagtrabaho si Kuya Cesar sa IBC-13 kung saan, siya ang station manager ng DWAN-1206. Nang muling magbukas ang ABS-CBN noong 1986 pagkatapos ng EDSA People Power Revolution, bumalik siya sa DZMM. Sa kanyang karera, nag-host siya ng ilang programa sa radyo na nagtampok ng kanyang kilalang mabagal na paraan ng pagsasalita. Nagustuhan at tinangkilik ng husto ng mga manonood ang kanyang estilo, dahil ito ay napaka-inspirational at medyo may pagkakomiko din. Sa kanyang mga programa, ay taus puso siyang nagbibigay ng payo sa mga tagapakinig at nagpapatugtog ng musika mula sa kanyang henerasyon. Siya ang nagpasimula ng entertainment talk radio sa Taglish, sa FM band, na noong panahong iyon ay ikinagulat ng marami. Ang mga nabanggit niyang programa sa radyo ay ang Dear Kuya Cesar, na napapakinggan tuwing 12 AM hanggang 4 AM. At ikaw sa likod ng mga awit na napapakinggan naman tuwing 12:30 PM hanggang 4 PM. Nanalo siya ng ilang awards sa kanyang radio announcer career. Lumabas din siya sa mga pelikula tulad ng mga sumusunod. Bala at Lipstick noong 1994 na pinagbibidahan ni Roderick Polate, Zoren Legaspi, Dindi Gallardo at Miguel Rodriguez. Gagay, prinsesa ng brownout, noong 1993, na pinagbibidahan nina Jelly de Belen at Anjo Iliana. At, Tora Tora, Bang Bang Bang, noong 1990, na pinagbibidahan naman ni na Eddie Gutierrez, Nova Villa, Carmina Villaruel, at Zoren Legaspi. Noong dekada 80 ay nagkaroon siya ng isang comedy TV show na Super Laugh In. Sa naturang palabas ay nagkaroon siya ng palayaw na Speed Bagal dahil sa kanyang mabagal na pagsasalita sa kanyang papel. At noong May 17, 2007, sa ganap na alas 9:45 ng gabi, dalawang araw lamang matapos ang kanyang kaarawan, namatay si Kuya Cesar dahil sa tila atake sa puso, sa edad na anim na putsyam. Nagawa pa siyang may sugod sa Capital Medical Center, at ginawa lahat ng mga doctors ang kanilang makakaya, upang siya ay ma-revive, subalit, huli na ang lahat pagkat, si Kuya Cesar ay tuluyan ng sumuko, at pumanaw noong May 17, 2007, sa edad na anim na putsyam. Ang kanyang mga labi ay inihimlay, sa hinlayang Pilipino sa lungsod Quezon Anot ano paman ang nangyari sa buhay ng ating mga iniidolo ay hinding-hindi kailanman matatawaran ang kanilang mga naging ambag sa industriyang kanilang kinaaaniban na minsan ang nagbigay sa atin ng saya, nagpangiti nagpahanga nagpaibig at nagbigay inspirasyon sa ating kapwa Kayo pala ang uh, mga suwak na inirekomenda ni Captain Pancho, right ang unang pointer na sa inyo ay aking ituturo ay ang tungkol sa quick draw ang quick draw ay ganito ay naipamana ko sa isang taong hanggang ngayon ay binibigyan ko pa rin ng partida pagdating sa draw. Sino siya, Major? Sino siya? Eto si...